Punta tayo sa pinakamurang lahat dito sa Digos. Kaya, tayo na! Ayun guys, malapit na tayo guys. Pasok na tayo guys. Oh, pasok na tayo. Mag-check-in kami. Oh, ito na yun guys. Oh, ito na yung kamurang lights sa Digos guys. Ito yung mga room nila guys. Ito yun guys, yung mga kwarto nila guys na 100 yung short time at 250 yung 12 hours at 400 ang 24 hours. Ito guys.